Muling inilapit naman po sa mga residente ang abot kayang pagkain sa isinagawang kadiwa ng Pangulo sa Manawag Auditorium. Sa pangungunang lokal na pamahalaan, tampok sa nasabing aktibidad ang sari-saring produktong agrikultura at mga gawaing lokal mula sa mga magsasaka at maliliit na negosyante. Dahil dito, mas naging madali para sa publiko ang pag-access sa mas murang bilihin habang direktang nasusuportahan ang mga kabuhayan ng mga lokal na producer at MSMEs. Layunin ng programa na palakasin pang ugnayan ng komunidad mula sa produksyon hanggang sa pagkonsumo, habang isinusulong naman ang advokasiyang Buy Local, Eat Local. Patuloy namang isinusulong ang mga kahalintulad na inisyatibo upang mapanatili ang suporta sa sektor ng agrikultura at mapagaan pa ang gastusin ng mga residente sa araw-araw. IFM News. IFM News. IFM.